Pa? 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 Parang may tao. Oh, Kuya Franz. Halika, pasok ka. Parang nakainom ka yata. Ano bang pakialam mo? Andiyan ba si Papa? Baka nasa likod, Kuya. Gusto ko sana siyang makausap. Tungkol saan naman, Kuya? Basta, akin na lang yon. Wala ka nang pakialam doon. Ganun ba, Kuya? Oo, kasi usapang pamilya lang to. Asan ba kasi si Papa? Bakit kayo sumisigaw si Franz? Bakit ka sumisigaw, Franz? Gusto ko lang sana kayo makausap pa. Tungkol saan naman ba? Umalis ka muna dito, Brian. Bakit pinapaalis mo ang kapatid mo? Pa, hindi ko siya kapatid. Anak ko si Brian, kaya kapatid mo rin siya. Kami lang ang legal niyong anak, pa. Tumigil ka na nga, Franz. O sige, Brian, pumasok ka na sa loob. Mabuti pa nga. Pa, kaya ako nagpunta rito para kunin ko ng mana ko. Habang buhay pa kayo, hati-hatiin niyo sa aming magkakapatid. Ha? Ano sinasabi mo, Franz? Kami din naman makikinabang pag nawala na kayo. Ibang klase kang anak? Sige na pa, ibigay niyo na yung hinihingi ko. Nakainom ka, Franz. Kaya, umuwi ka muna sa bahay niyo. Hindi naman ako lasing. Mag-usap tayo pag hindi ka ganyan. Sige pa, pero pagbalik ko, ibibigay niyo na yung hinihingi ko. Hello? Mabuti naman at sinagot mo na. Pasensya na kayo, boss. Medyo abala lang kasi ako. Kamusta na yung pinangako mo sa akin? Boss? Huwag mong sabihin na nakalimutan mo na yung usapan natin. Hindi naman, boss. Magbabayad ka ba o hindi? Alam mo na, masama ako magalit. Opo, boss. Hayaan nyo at gagawa ako ng paraan. Siguraduhin mo lang, Franz. Opo, boss. Pangako po. Sige, Franz, maghihintay ako. Kailangan makapagbayad na ako agad. Kundi lagot ako kay boss. Ate Mitch? Ate Mitch? Ate? Parang si Franz yun ah. Ate? Oh, Franz, bakit nandito ka? May kailangan ka ba? Oo, ate. At may problema ako. Ano naman ang problema mo, Franz? Kailangan kong makabayad sa utang ko, ate. Bakit? Anong ginawa mo, Franz? At nakautang ka ng malaking pera. Huwag ka nang magtanong, ate. Saan ka kukuha ng pangbayad mo? Kukunin ko na yung mana natin kay Papa. Mana? Oo, ate. Yung manang paghahatian natin. Pero, buhay pa si Papa Franz. Sa atin din naman niya ibibigay yun, ate. Eh, paano mo makukuha yun? Kaya nga kinukuha ko na kay Papa para mapakinabangan na din.
Pumayag ba si Papa? Papayag din yun. Makikita mo. Paano kung ayaw ibigay ni Papa? Anong gagawin mo? Kaya nga ako pumunta rito para kunin mo na rin yung mana mong paghahatian natin. Sa bagay, kailangan ko rin ng puhunan para sa pangnegosyo ko. Oh, yun naman pala. Paano bang gagawin natin? Puntahan natin si Papa at kausapin natin. Sige, puntahan natin. Malay mo, papayag na yun pagkasama kita. Paano pag hindi pumayag si Papa? Papayag yun. Makikita mo. Sana nga, Franz. Para makabayad na din ako. At ayaw mo nun, para may pangpuhunan ka na rin sa negosyo mo. Siyempre naman, gusto ko. Yun naman pala. Ano pang hinihintay natin? Tara na. Sige. Paano yan? Hindi pa ako nakapagbihis. Okay na yan ate. Tara na. Sige. Bilisan mo ate. Bagal mo naman maglakad. Ito na nga eh. Hindi naman naalis si Papa. Nagmamadali ka. May hinahabol kasi akong babayaran. Hay nako, Franz. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin talaga nagbabago. Ay naku ate, ang dami mo pang sinasabi. Tara na nga. Pa? Pa? Nandiyan kaya si Papa? Oo, andyan yun. Hindi naman umaalis yun. Pa? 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 Ika, si Mitch at saka si Franz yun ah. Oh, kayo pala mga anak. Balik kayo, pasok kayo. Tuloy kayo, tuloy kayo. Mabuti naman at napadalaw kayo. Mukhang tahimik kayo ah. Pa, may gusto daw sabihin sa'yo si Franz. Sabihin mo na, Franz. Pa, kaya andito kami ni Ate Mitch. Kagaya nung sinabi ko sa'yo nung nakaraan. Kukunin na namin ni Ate Mitch ang mana namin. Talagang sinama mo pa si ate mo? Matanda na kayo pa. Pasasaan ba? At iiwan nyo rin naman sa amin yung mga ari-arian nyo. Malakas pa ako, Franz. Mas mahalaga pala ang mana niyo kaysa sa akin. Ibigay nyo na sa amin pa. Habang maaga pa para mapakinabangan namin. Ay, nako. Si ate, nahihirapan din siya sa buhay. Kailangan din niya ng puhunan. Oo pa, pang negosyo ko sana. Kung ibibigay niyo sa akin yung parte ko. Sigurado ba kayo na may mana kayo? Dalawa lang kaming anak nyo. At sino pa bang makikinabang sa mga maiiwan nyo? Nandiyan pa si Brian. Yung bastardo mong anak? Wala naman siyang karapatan pa. Dahil hindi naman namin siya tunay na kapatid. Anak ko rin siya. Kahit hindi niyo sa tunay na kapatid, may karapatan din siya. Sa batas, pantay ang karapatan ng mga anak. At ako pa rin ang masusunod kung papayag ako. Na mabigyan kayo ng mana o hindi. Pa, mga anak mo kami ni Ate Mitch. Mas mahalaga pa ba yung si Brian sa'yo? Lahat kayo ay mahalaga sa akin. Yun naman pala pa. Kaya pumayag na kayo na ibigay yung mana namin. At isa pa, walang karapatan yung Brian sa hatian ng mana. Oo nga naman pa. Kami lang ni Franz ang may karapatan. Kung bibigyan ko kayo ng mana, kayong tatlo ang maghati-hati. Walang lamangan. Pantay-pantay lang kayo. Ibig mong sabihin, ibibigay mo na sa amin ang mana namin? Oo, Papa. Para magamit na din namin. Sige, bumalik kayo bukas. Ayos. Babayaran ko na yung utang ko kay boss. Sa wakas,
may pangnegosyo na rin ako. Asa na kaya si Papa? Maghintay na lang tayo. Sa bagay, sigurado na to. O mga anak, andyan na pala kayo. Opo, Papa. Kadarating lang po namin. Oh, ito na yung hinihingi nyo. Kompleto ba to, Pa? Franz, Oo, hinating kapatid ko yan. Brian, halika dito. Ano po yun pa? Yung party mo, kukunin mo na din ba? Baka hindi niya kailangan pa. Ibigay niyo na lang sa amin ni Ate Mitch. oo nga po pa. Tumingil nga kayong dalawa. Hindi po pa. Hindi ko po kukunin ang mana ko. Bakit naman anak? Eh, nandito lang naman po ako kasama nyo. Kung magbagong isip mo, sabihan mo lang ako ha. Itong bahay, Pa, kanino mo iiwan? Oo nga naman pa. Grabe naman kayo. Buhay pa ako, ganyan na kayo sa akin. Kung sino mag-aalaga sa akin, doon ko ibibigay ang bahay na ito. Ganun ba yun pa? Oo. Siya? Sige po, Pa. Saka na natin pag-usapan yan. Aalis muna ako. Ako din po pa. Aalis na din po ako. Di nyo man lang pinaramdam sa akin na mahal nyo ako. Pre, pag wala na tayong inumin, bibili pa tayo. Marami pa akong pera. Dami niyan pre ah. Ah, siyempre, ako pa. Papakalasing tayo ngayon. Yes! Tuwag si Kuya Franz. Istorbo naman to. Kuya, sagutin mo naman. Kulit naman nito, tawag ng tawag. Pare, sagutin mo na kasi. Hello, bakit ba? Kuya, si Papa. Mahina na kasi. Baka pwede ka naman dumalaw dito. Malakas pa yan. At isa pa, andyan ka naman. Kuya, Sige na, marami pa akong ginagawa. hindi man lang nila maalala si Papa. Ang ganda naman ito. Si Ate Mitch kaya. Bakit kaya tumatawag si Brian? Ate,
Baka pwede ka namang dumalaw kay Papa. Ano bang nangyari kay Papa? Humina na kasi ang katawan niya. Ganun talaga pag tumatanda. Alagaan mong mabuti. Inaalagaan ko naman siya, ate. Pero nanghihina na siya. Lalakas din si Papa. Basta pakainin mo lang ng mga paborito niya. Sana, dumalaw kayo dito ni Kuya Franz. Basta subukan namin, Brian. Kung may panahon kami. Sige ate, maghihintay kami ni Papa sa inyo. Sige na, Brian. At magsusukat pa ako ng mga pinamili ko. Sige ate, salamat. Brian? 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 Boses ni Kuya Franz yan ah. Brian? Oh, Kuya Franz. Ikaw pala. Halika, pasok ka. Sige, salamat. Halika Kuya, pasok ka. Kamusta ka Kuya? Ayos ka lang ba? Hindi ako ayos, Brian. Iniwan ako ng pamilya ko. Ha? Bakit naman Kuya? Nalulung ako sa mga barkada ko, Brian. Pati yung bahay namin, napabayaan ko na. Nawala na ang lahat sa akin, Brian. Pati ang pamilya ko, wala na. Wala na din akong mapuntahan. Nandito ako Kuya. Handa akong tulungan ka. Bukas itong bahay para sa'yo. Sigurado ka, Brian? Oo naman Kuya. Kuya kita eh. Pasensya ka na sa akin sa mga inasal ko noon sa'yo. Wala yun Kuya. Hindi naman ako nagtanim ng galit sa'yo. Salamat, Brian. Mabuti na lang. May kapatid kami na kagaya mo. Brian? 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 Si Ate Mitch yun ah. Oo nga, bakit kaya? Sandali lang Kuya. Papapasukin ko. Brian? Ikaw pala ate. Halika, pasok ka. Sige, salamat. Halika ate. Maupo ka muna. Franz? Nandito ka pala? Ate, Kuya, gusto niyo ba ng merienda? Ikukuha ko kayo. Hindi na, Brian. Mabuti at napasyal ka ate. Simula kasi nung nawala si Papa, hindi na tayo nagkita-kita. Pasensya na, Brian. Kung hindi man lang kami nakakapasyal dito. Ayos lang ate. Kamusta na pala yung negosyo niyo? Ayun, nalugi lahat, Brian.
Hindi ko nabantayan. Naloko ako ng mga kasosyo ko. Ganun ba, ate? Tapos, nagkautang pa ako sa mga supplier namin. Nako. Paano na yan, ate? Ano nang gagawin mo? Idedemanda daw nila ako pag hindi ko sila nabayaran. Ha? Naloko ka din pala, ate? Oo, Franz. Kaya nagsisisi ako. Sana, hindi ko na lang agad kinuha yung mana ko. Ang bilis ng pera. Hindi natin namamalayan. Dumaan lang sa kamay natin. Naglahong parang bula. Ganun talaga. Lalo na pag hindi tayo maingat sa paghawak ng pera. Kaya, nagbabaka sakali ako na baka matulungan mo ako, Brian. Handa naman kitang tulungan, ate, kung kinakailangan. Talaga, Brian? Tutulungan mo ako? Oo naman, ate. May naitabi pa naman ako dyan. Baka sakaling makatulong sa'yo. Maraming salamat, Brian. Wala yun, ate. Sino ba naman ang magtutulungan? Kundi tayo magkakapatid lang. Patawarin mo sana ako, Brian. Kung hindi kita na ituring na kapatid, una pa lang. Wala na yun sa akin, ate. Lumipas na yun. Ang mahalaga ay yung ngayon. Mabait ka, Brian, dahil hindi ka nagalit sa amin. Oo nga, ate. Kahit hindi tayo naging mabuti kay Brian, tinutulungan pa rin niya tayo. Ano ba kayo? Mga kapatid ko kayo. Salamat ulit, Brian. Salamat din. Wala yun, ate. Kuya. Ang magkakapatid ay may kanya-kanyang ugali. Pero sa bandang huli, kahit anong mangyari, sila pa din ang magtutulungan sa bandang huli.